Ang susunod na programa I Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Like, what kind of changes, Doc? Si Paul, parang two-face siya. Two-face? Kasi kapag nandiyan bait-bait niya. Ang mga kaganapan sa abot kamay na pangarap, sapagkat kahit hindi na ito pinapaniwalaan ni Lanet ang kanyang anak ay naghanap pa rin ng ibang ebidensya si Annalyn upang maniwala naman sa kanya ang nanay niya, subalit dahil napaikot ni Doc Carlos ang utak ni Lanet ay mahirap ito makumbinsi ni Annalyn na siya ang paniwalaan ng kanyang nanay kahit alam ni Lanet na kailanman ay hindi ito naging sinungalin sa kanya ang kanyang anak. Samantala, pinagsabihan naman ni Moira ang mga head of department na wag silang gumawa ng hindi magugustuhan ni Moira dahil kung hindi ay paparanas niya sa kanila ang buhay impirno. Ito naman si Doc Luke ay nagtataka na rin ito sa mga nangyayari sa Apex, at ang sabi sa kanila ay parang ibang lindol ang tumama sa Apex at bakit daw nauwi sa tanggalan ang mga ibang employees, ngunit wala pa rin kibuang iba dahil takot na sila na baka sila na naman ang pagbuntungan ng galit ni Moira. Ito naman si Zoe ay talagang manang-mana sa kanyang ina, nang makita niya ito sila Nurse Ivan at Karen na kausap ang mga ibang doktor ay pinagsabihan niya sila kung bakit hindi pa sila umaalis, bakit daw sa tingin nila ay bibigyan sila ng apex ng despidida, wag daw sila umasa dahil hindi daw yun mangyayari kaya umalis daw sila. Sa kabilang banda ay naglabas naman ng sama ng loob si Annalyn kay Doc Linden tungkol kay Carlos. Napapansin daw ni Annalyn na ibang iba daw si Doc Carlos ngayon. Sabi naman ni Linden ay paano daw ano daw ang pinag-iba niya ngayon. Sabat naman ni Annalyn ay malaki daw ang pinag-iba parang two-faced daw siya. Pagkaharap daw ang kanyang ina ay parang maamong tupa na hindi makabasag pinggan pero kapag si Annalyn daw ang kaharap ay parang halimaw daw kung magsalita. Sino kaya ang papakinggan ni Lenet sa kanilang dalawa ni Annalyn at Carlos? Abangan sa mga susunod na episode. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.